some time to self-reflect, so now I'm writing this to you. I'm really sorry in advance for every time I have to ask you if you might have changed your mind. And baby, does it make me crazy thinking about you every day, wishing you'd appear? And maybe I'm losing it, 'cause lately I've been writing love songs to a boy without a name. So here's to someday. I'm kinda over all the talk. Miss Independent never worked for me. Now I don't really mind. There's nothing wrong with needing you. Anyone who wants to criticize isn't worth the time. But baby, it doesn't make me crazy thinking about you every day, wishing you'd appear. And maybe I'm losing it, 'cause lately I've been writing love songs to a boy without a name. So here's to someday. I know I got a lot of stuff, and honestly it makes me terrified of showing it to you. But my best friend always says that if you're right for me, you'll never leave, and I'm hoping that it's true. So baby, it doesn't make me crazy thinking about you every day, wishing you'd appear. And maybe I'm losing it, 'cause lately I've been writing love songs to a boy without a name. So here's to someday. It's been a while since he has left. Had some time to self-reflect, so now I'm writing this to you. I'm really sorry in advance for every time I have to ask you if you might have changed your mind. And baby, does it make me crazy thinking about you every day, wishing you'd appear? And maybe I'm losing it, 'cause lately I've been writing love songs to a boy without a name. So here's to someday. I'm kinda over all the talk. Miss Independent never worked for me. Now I don't really mind. There's nothing wrong with needing you. Anyone who wants to criticize isn't worth the time. But baby, it
you every day, wishing you'd appear. And maybe I'm losing it 'cause lately I've been writing love songs to a boy without a name. So here's just someday. I know I got a lot of stuff, and honestly, it makes me terrified of showing it to you. Ayun, magandang gabi po sa inyong lahat. Ito pong muli ang inyong programang Awitan at Usapang Puso. Mula po dito sa bansang Pilipinas, kami po ay muli niyong makakasama sa isang oras ng ating programa at usapan tungkol po sa ating mga kababayang OFW sa iba't ibang panig ng mundo. But tonight, meron po tayong particular na kasamang OFW at mamaya ipapakilala po natin yan. At habang inaantay po natin dito sa studio yung ating pong ibang mga kasama, syempre pababatiin muna po natin at babatiin muna po natin yung ating mga manonood sa gabi nito. Ayan, magandang gabi po sa inyo, Kapnetan. Sabi niyo po, good evening mga Kap. Ayan, thank you so much for watching po ng aming programang Awitan at Usapang Puso at maraming salamat sa hindi niyo pagbitaw po sa ating programa. And of course, nagpapasalamat din tayo kay Miss Asmin Camacho. Ayan, thank you so much for watching po ng ating programa. At sana po ay please do share yung ating pong program tonight para po mapanood din tayo ng iba't ibang mga kaibigan natin at makakasama natin na nakakakita ng ating Facebook. Ayan, maraming salamat. And of course, kasama ko din dito sa studio ang aking mga co-host, ka-partner ng programang ito. Ayan, Tapdel, magandang gabi sa iyo. Magandang gabi sa inyong lahat dito sa studio, sa ating technical. Magandang gabi sa Kapimji at sa kay Kapnani. Magandang gabi sa ating special guest. Magandang gabi din po sa lahat ng mga nanonood. Magandang gabi. Samahan nyo kami sa isang oras na programang ito. Thank you. Ayan, thank you so much, Kapdel. Siyempre, ilang araw ko na yung kasama. Ayan, maraming salamat sa iyo. At ngayong gabi, kasama rin natin sa ating studio, of course, Chief Nani Kalayag. Magandang gabi po, Chief. Magandang sa inyo lahat. Sabi nga, may dun sa PBB, di ba? Hello Philippines, hello world. So magandang gabi at samahan niyo po kami sa isang oras ng awitan at usapang puso. Thank you very much. Ayun, maraming salamat po, Chief Nani Kalayag. Ayan, nagpapasalamat tayo sa maraming nanonood sa atin ngayong gabi. I hope na mabasa ko yung inyo pong mga comment ngayon. At syempre, salamat din po sa isa sa mga nanonood sa atin, Miss Noemi Layampino. Thank you so much for watching Awitan at Usapang Puso. Ayan, thank you so much. At sabi ni Miss Yasmin Camacho, good evening po. Ayan. Maraming salamat po. Please po, pa-share po natin yung ating programa ngayong gabi na live po na napapanood tayo sa CIS TV, Radio, Media Philippines. Ayan po. And sa ating FB page ng Awitan at Usapang Puso, i-share din po yan. At after po, makikita nyo ang ating mga live recorded video dyan po sa ating YouTube channel.
Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, meron lang po nagpapa-shoutout. Yun, from dito po, CLF Malabon. Ayan, nagpa-shoutout po. Shoutout daw po kay Miss Susan Gabriel ng CLF Malabon. Ayan, thank you for watching po at patuloy niyong sinusuportahan ang ating pong programa. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan po, and wag na po natin patagalin, of course, para makilala natin ng lubusan yung ating pong special guest ngayong gabi at para mapakilala niya rin yung kanyang sarili. At siya po ay isa sa mga tinaguriang bagong bayani. Siyempre, ang ka-OFW po namin from Malaysia. Of course, Mr. Daniel. Ayan. Si Sir Daniel Gonzales. Ayan, from Malaysia. Thank you so much. Sir Daniel, magandang gabi dyan sa iyo. Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat, no? At isang karangalan at na ma-invite po sa programa nyo. At nakakatuwa talaga. Dahil this is the second time maliban kay SMNI. So, ito nga, sasabihin, magpapaano na ba ako? Kasalita na ba ako ng Dire-diretso na ba? Kami rin magtatanong sa inyo. Okay. Ayun, thank you so much, Sir Daniel Gonzales. Thank you so much po. Ayan nagpapasalamat tayo at mukhang maraming supporter si Sir Daniel at maraming nanonood sa atin. Please do share po yung ating programa tonight at nagpapasalamat kami. Pinaunlakan po tayo ni Sir Daniel. Siyempre na makapanayam natin, makasama natin dito po sa ating programa. Ayan nagpapasalamat din po tayo sa panonood ni Ma'am Maria Gurley Ricaforte. Good evening po. Ayan, thank you so much for watching po. And of course, kay Sir Alan Sioson. Good evening po sa lahat. Ayan, si Sir Alan, yung ating pong na-feature last time dito po sa ating life story. Yung talaga nakaka-inspire na story ng buhay ni Brother Alan Sioson. Ayan. And of course, sa aking Nanay Nelly Marcelino. Ayan, good evening. Maraming salamat po sa panonood. And of course, kay Ma'am Joyce Estilore. Ayan, done sharing na daw at good evening sa lahat. Thank you so much, Ma'am Joyce. And sabi ni Ma'am Maria Gurley Ricaforte, hi po, Sir Daniel Gonzales, pa-shoutout po. Ayun. Ayun, ikaw daw po mag-shoutout, Sir Daniel. Binabati ko lahat kung saan ako magmula sa Barangay Sipak sa pamumuno ni Cap Dorwin Villanueva. At malapit na umuwi at malapit na rin tayo magkikita-kita dyan. Kaya, see you there. Ayan. Thank you so much. At nawa ay kayo mag-enjoy sa ating isang oras ng kwentuhan at usapan tungkol po sa buhay ng isang OFW. Ang ating pong edition for tonight is OFW Journey. Siyempre, yung ating kababayan, makita natin na talaga bang napakadaling maging isang OFW or ano ba ang ginagawa ng ating mga OFW? Bakit sila nagtatagal sa ibang bansa? But anyway, hindi ako sasagot niyan. Pasagutin natin si Sir Daniel dyan mamaya. Ayan. Ayun po, siyempre Sir Daniel, give us a short background kung sino ka, ano ka, di ba? Like katulad nung kanina, narinig namin taga-Sipak ka. Ano ba yung iyong pinagkakaabalahan? Nung nung nasa Sipak pa ako, talagang parang walang direksyon ng buhay ko eh. Parang pakalat-kalat lang. Parang wala lang. So, may nag-recruit sa akin na pumunta ng Malaysia at nag-grab ko naman na makarating dito, pero hindi rin kasi basta-basta yung pagpunta ko rito eh. Dahil pumasok ako rito sa Malaysia bilang turista eh. So, mahirap siya, pero
inayos ko naman yung mga papeles ko hanggang sa naayos naman. Then, way back August 29 o 19, umalis ako ng Pilipinas na at August 19, 2019. So, umalis ako ng Pilipinas na may dalang sama ng loob. Dahil kasi ulila na kasi ko sa amin. Bali, ang nangyari kasi, ang namatay kasi ang tatay ko na may sama ng loob. So, kung hindi nyo kasi naitatanong, galing din kasi kami ng Cebu eh. Galing kami ng Cebu, medyo maganda ang buhay namin doon. Pero nung nauwi kami ng Nabotas, para kami tinapon na ang akala namin, lalo na si mama at papa ko na mapapaayos ang buhay namin sa Nabotas. Nagkamali pala kami. So hanggang ang tatay ko naghirap sa sakit niya, yung bang naghahanap kami ng karamay, pero hindi namin naramdaman. Doon ko kasi naramdaman yung pera lang ba talaga ang kailangan ng tao para marami magmahal sa'yo. Tapos, pinangako ko, nung papaalis na ako nung August 19, nagpaalam ako sa nanay ko, sabi ko, ma, aalis na ako. Hindi ako uuwi ng Pilipinas na wala akong dalang pera, miski paano. Ibabalik ko yung kalahati ng nawala sa atin. Yung parang iniisip ko ba na kakayanin ko kaya to. Tapos, kasi yung bahay namin nasa second floor kasi. So, nung bumaba na ako sa hagdanan, nung nasa may bandang kalye na ako, nanay ko tumatakbo. Talagang, doon ko talaga naramdaman yung wala na makakasama ang mama ko. Dahil simula kasi nung namatay ang tatay ko, ako na lagi ang kasama nun. So tapos bigla akong mawawala dahil mag-a-abroad niya ako. Ngayon nga, nung nakarating ako ng Malaysia, akala ko mapapaganda ang buhay ko. Tapos, nagtrabaho ako, wala rin nangyari. Nung one time na yun, ang pera ko na lang is 2 ringgit. So sa equivalent sa pera natin is 24. Yun na lang ang naging pera ko. So ultimo tubig, hirap ako. Paano ako makakainom ng tubig? So tapos, hanggang sa may nakilala kong may mabubuting talagang kababayan natin na doon nila ako tinulungan. Na tapos sila na nagsusupply sa akin ng pagkain dahil parang susuko na ako eh. So kung suko na ako eh. Dahil ang gusto ko, mag-iipon na lang ako ng pamasahe, uuwi ako ng Pilipinas. Dahil hindi ko na kaya rito. Tapos yun nga, habang nagtatagal, parang nawawalan na ako ng pag-asa. Tapos, sabi ko, paano ba to, Lord? Ano ba? Magtatagal ba ako rito o uuwi na ako? So, Sir Daniel, bago ka ulit magtuloy, no? ito po. Inspiring din yung iyong story. Actually, talagang tayo bilang isang OFW, hindi talaga tayo basta-basta nagiging OFW talaga. May mga bit-bit tayo sa ating mga puso, mga pangarap, mga sinanakit, mga sakit. Kaya madalas din yun yung bit-bit natin para panglaban dun sa mga hirap na pwede nating maranasan sa ibang bansa. And I salute you, Sir Daniel, dahil talagang sabihin natin kapag tayo nakatapos ng kontrata sa ibang bansa,
talagang isa tayong ganap na OFW. Ayan. Bago ko pagsalitain ulit at balikan ka, Sir Daniel at si Chip Nani, basahin ko lang yung ating mga comment kasi medyo marami na po. Ayan, nagpapasalamat din po tayo sa panonood. Of course, ng aking kasama sa Kamao sa Radio, si Cap Terry Camped, Magbiro. Yan. He's watching from Bulacan. Ayan, thank you so much po sa inyong pagbibigay ng oras dito po sa aming programa. And kay Ma'am Adrian or Sir Adrian Dongon. Ayan, good evening po. Thank you so much po sa inyong panonood sa amin. At kay Ma'am Nimpa Liege. Ayan, sabi niya, good evening po sa lahat. Lalong-lalo na po sa pamangking ko, si Daniel Gonzales, na guest nyo ngayon. Ayan ha, napakaraming supporting, maraming fans. Ayan. Thank you so much po, Ma'am Nimpa Liege. Thank you so much for watching. And of course, yung aking pong kasama rin sa MCVO Kamanaba, Kaplan Silvestre Ramos. Ayan, sabi niya, good evening po mga Kap. And sa ating po mga guests ngayong gabi, si Sir Daniel, thank you for giving the show a glimpse of your unforgettable journey. Ayan, thank you. Kaplan Silvestre. Ayan, of course, for Sir Brian Nava Nortes. Thank you also for watching po. Ayan, good luck daw, Sir Daniel Gonzales. Yan. Salamat po sa lahat na nagko-comment. Ayun, may pahabol pa po. Kay Nanay Nelly Marcelino, sabi niya po, sabi nga, huwag daw po tayong sumuko sa mga pagsubok dahil pinagtitibay lang tayo ng Panginoon sa trials sa ating pinadanas sa buhay. Ayan. Maraming salamat po. Talaga naman, nakakatuwa no, napakarami nagko-comment sa atin ngayong gabi. At hindi ako makatapos ng pagbabasa kay Sir Dan Lore. Sabi niya, good evening po, watching from Kalumpit, Bulacan. Ayan, thank you so much po. At sabi ni Kapnet, ito po, she's watching from Pampanga. Ang sabi niya, napakasad ng story mo po. Muntik na akong maiyak. Ayan. Sad but inspiring story ng isang OFW na talaga pong lumalaban sa ibang bansa. Siyempre, alam niyo po kami mga OFW, nakaka-relate ako kay Sir Daniel. Si Kap Del, isa rin po yung OFW na talagang alam niya kung gaano yung kahirap bilang isang OFW. Talagang bawat sentimo ng aming pong napasweldo sa amin ay halos gusto. Bawat sentimo na yan, talagang pumapatak yung aming mga pawis. Kaya salute at clap sa lahat po ng aming ka-OFW all over the world. Ayan, thank you po. And of course, from doon sa aming pala pong kasamang co-host na nasa Nepal po at hindi nakakasama sa amin, ang sabi niya, shout out to all from Nepal. Ayan. Thank you so much. Ang daming comment. And of course, sabi niya po, hi mga Kap, miss you all. Ayan, sabi rin po ni Ma'am Lori Gonzales, mama yata to ni Kap Daniel. Ang sabi niya, good evening po at sa gwapo kong anak. Ayan, totoo naman, gwapo naman si Sir Daniel. Ayan, maraming salamat po sa lahat na nag-comment at lahat ng bumati sa ating pong special guest tonight. Of course, tanungin ko muli, balikan natin. Chip Nani Kalayag. Baka meron po kayong tanong kay Sir Daniel. Hello, magandang gabi po sa inyo lahat at sa lahat ng nag-comment. Alam mo, siyempre, palakasan talaga ang loob pagpunta mo sa ibang bansa. Kung hindi nyo natatanong, si Daniel ay kalugar ko rito sa aming barangay ng Sipakan Masen. At bago siya umalis papuntang Malaysia, nagkausap kami niyan tinanong ko siya kung desidido ka na ba sa pagsabak mo dyan.
dahil may maiiwan ka rito, may mga pangarap tayo rito na maiiwan. Kasi nagkaroon kami ng project dito niyan na hindi naman naayos. Ang sabi niya, sa ibang bansa niya na lang pagtutuloy baka swertihin siya. Ngayon, ang tanong ko lang kay Daniel. Oh, Daniel na nung mapunta sa Malaysia, no? Please ka, di ba? Siyempre mabigat. Oo, anong pagis mo? Anong naging talagang, motivation? Pakiulit po yung tanong. Hindi, paano? Yung ano yung naging motivation mo para talagang harap mo sa pamilya mo? Yung pinakapangarap ko talaga, maibalik ko yung kalahati ng nawala sa amin eh. Alam mo, gaya po ng sinabi ko sa inyo, masyado kasi kaming minaliit eh. Yung para bang nakakasama talaga ng loob. Alam mo ba, huwag na lang sana magagalit sa akin ha. At real talk tayo ha. Kasi nung, gaya nga po ng sinabi ko, yung naghihingal, yung kailangan namin ng karamay, sa tatay ko, alam mo, walang tumulong eh. Talaga bang parang pinamukha talaga sa amin na hanggang dyan na lang kayo. Kaya pangarap ko talaga sa buhay. Ang pangako, alam mo, ang tatay ko kasi umiyak sa akin eh. Alam mo kung anong unang tanong sa akin ng tatay ko? Sa Junior, ano ba ang naging kasalanan ko sa kanila? Bakit walang tumutulong sa atin? Umiyak na ng tatay ko. Kaya nakakasama ng loob eh. Pero mali pa rin pala ako. Mali pala yung magtatanim ka ng galit. Kasi nung naghihirap na ako rito sa Malaysia eh, dahil sukong-suko na ako eh. Pero nung nakausap ko si Pastor Orlando Garcia, talagang binigyan niya ako ng guidance eh. Talagang pinagpe-pray niya ako lagi na huwag kang susuko, kaya mo yan. Tapos talaga yun, nagsikap ako hanggang sa may nakilala nga ako mga kababayan natin na tinulungan ako. Tapos may isang kababayan din na talaga inangat ako. Hanggang ngayon tumutulong sa akin. Tapos ang sabi ko nga, ang pangako ko nga sa nanay ko eh, Ma, isa lang ang pangarap ko. Ibabalik ko yung dati-dati. Kaya ngayon nagsisikap ako. Kaya yun, hanggang ngayon. Tapos sabi ko nga sa kanila eh, lalo na sa mga pamangkin ko eh, mag-aral lang kayo, ibibigay ko gusto nyo. Basta wag nyo lang pababayaan ang mama. Ano po? Ayun. Thank you so much, Sir Daniel. Ayan. Chief, okay na po ba? May tanong pa po kayo, follow-up question? Okay na. Okay naman. Hindi, tatanong ko lang kasi hindi ko na tatanong. Kamusta na si nanay? Saan ba siya nakatira ngayon? Si mama kasi nasa Kalumpit, Bulacan siya ngayon eh. Kaya imbis na nasa Sipat siya, matagal dito dyan mo, nasa Kalumpit siya. Diba? Napakalayo. Kaya, Okay. Ayan. Maraming salamat po at hi po dyan kay Nanay Lori Gonzales dyan, nasa Kalumpit, Bulacan pala. Magandang gabi po. And sabi ni Nanay Nelly Marcelino, Sir Daniel, very inspiring story po ang inyong patotoo sa buhay sa gabing ito. Ayan. Of course, shoutout din po sa CLF Nabotas, CLF Malabon. Ayan. At sabi ni Kap Maria Kasayat ng Nepal, being OFW, buhay mo ang isusugal mo at di mo alam kung anong klaseng amo ang harapin mo. Wala kang magiging kakampi kundi sarili mo at nasa itaas. Kaya napakaswerte mo kung may mga taong tutulong sa iyo ng buong puso, di yung mga taong ida-down ka pa. Ayan. Siyempre po, salamat sa mga comment po ninyo at talagang ito ay nakakatulong sa aming programa, yung inyong partisipasyon
ang iyong pagsama dito po sa aming programang Awitan at Usapang Puso. Ayan, patuloy niyo po kami napapanood sa ating pong FB page ng CIS TV, radio, television at Media Philippines. And of course, sa ating pong FB page ng Awitan at Usapang Puso. At please po, do subscribe doon po sa ating YouTube channel, ang Awitan at Usapang Puso. Ayan po. Thank you also for watching, Sir Christopher Pagtalunan Lagura. Ayan. And of course, kay Sir Reynante Humola. Ayan. Thank you for watching din po. Sir, I think he's from Malaysia also. Parang friend yata nito ni Sir Daniel. Oo, pinapunta ko rito yun. Ayan, thank you so much po. And sabi ni Kap Maria, proud of your story, Daniel. You are now an OFW hero. Thank you for sharing your story. Ayan. Salamat po, no? Maraming nanonood sa atin ngayong gabing ito. At sana po, wag po kayong bibitiw sa ilang pang minuto na nalalabi sa ating programa. Yon, Kap Del, meron ka bang question kay Sir Daniel? Nakamute yata si Kapel. Sir Daniel, tanong ko lang, ano ba yung trabaho mo dyan sa Malaysia at nakauwi ka na pa dito sa Pilipinas? Ang trabaho ko dito dati, nagpa-part-time lang ako eh. Tapos, kung saan ako napupuntang trabaho eh. Linis, tapos nag-waiter ako. Nasubukan ko rin dito na sa isang araw, 3 trabaho ko. Ang pinakapahinga ko lang talaga rito, 2 oras na, masaya na ako. Kasi ang importante kasi sa akin, kumita ng ringgit eh. Kaya, nung siguro February 2020, papunta na yung pandemic na yon. Kaya nagpa-part-time pa rin ako nun. Talagang gumagawa ako ng parang para kumita talaga. Kasi dito kasi sa Malaysia, ang usually na trabaho rito is waiter. Kundi waiter, yung naglilinis ka ng bahay. Per oras kayo tapos yung naglilinis ka ng warehouse, yun, papasukin ko yun, miski malayo yun. Kasi per oras kasi bayad, kaya pinapatulang ko na. Kaya sawa naman ng Diyos at makainto naman din. Ayan, thank you so much. Siyempre tayo bilang OFW talaga kapag may extra pinipilit din natin mag-extra na income talaga. Kung may mga sobrang oras tayo, nagtatrabaho pa rin tayo. Dahil ako, as my experience, siyempre parang sayang din naman yung pagkakataon. Kung wala naman masyadong gagawin ka sa labas, magtrabaho ka na lang uli. Yun yung ginagawa usually ng ating mga ka-OFW. Ayun, thank you for so much, Kap Maria. Pero ngayon po, naka isang trabaho na lang po ako dahil binigyan din ako, kaya ito nga yung kabutihan ng Diyos sa akin. Binigyan pa rin ako ng pag-asa ng Diyos eh. Dahil dito ko talaga nalaman sa layo ng bansang Malaysia, dito ko talaga naramdaman kung paano talaga kumilos ang Panginoon sa akin o sa bawat isa sa atin. Mantake mo nung pumasok ako kay Danara, yung sa Filipino restaurant, naging cook kasi ko ron eh. Tapos, may biglang nag-offer sa akin sa ibang restaurant, Chinese din ang may-ari. Kaya, binigyan din ako ng pagkakataon na mag-full-time doon. At sa awa ng Diyos, binigyan rin ako ng pagkakataon na may working visa na rin ako rito. Hindi na ako illegal dito. Ayan, thank you so much, Sir Daniel. Maraming salamat sa Lord, syempre. Talagang hindi tayo pinapabayaan ng ating Panginoon. Yun sabi ni Ma'am Leonie Rose, pa-shout out sa friend ko na si Daniel, stay strong and have faith always, buddy. Ayan. Thank you so much, Ma'am Leonie Rose. Sabi ni Ma'am ni Kap Maria,
Mga Kap, ingat palagi and God bless you always. Yan, ingat ka rin Kap at ingat sa iyong special na pinagdadala sa iyong sinapupunan. Ayan, ingat ka dyan sa Nepal. Ayun, maraming salamat po at patuloy tayo sa ating programa. But bago tayo magtuloy-tuloy, syempre hilingin muna natin si Chief Nani ng isang awitin para tayo ay ma-refresh ulit sa gabing ito. Ayan. Ayun, maraming very salamat. inspiring yan eh. Yes po. Oo. Very inspiring talaga yung buhay nitong si Daniel. Kaya parang impossible dream na niya. So, kailan natin ang impossible dream. The dream, beautiful dream, to fly the unbeatable, to bear with unbearable sorrow, to run where the brave dare not go, to rise the unrightful wrong, to love pure and chaste from afar, to try when your arms are too weary, to reach the unreachable star. This is my quest, to follow that star, no matter how hopeless, no matter how far, to fight for the right without question or pause, to be willing to march into it for that heavenly cause. And I know if I only be true to this glorious quest, that my heart will lie peaceful and calm when I'm laid to my rest. Will be better for this, that one man scorned and covered with scars, still strong with his last ounce of courage, to reach the unreachable star. Thank you. Yan. Impossible dream na nakamit mo ang pangarap mo. Okay. Na-commute yata si Kap. Oo nga. Ayun, thank you so much. Nakamit pala ako. Ayan. Ayun talaga yung live. Ayan po yung katotohanan ng nagla-live. Ayan, salamat po at maraming salamat sa lahat na nagko-comment kay Chief Nani na maganda yung kanyang tinig. Totoo naman po. Ayan. Basahin ko lamang po yung ibang mga comment dito from Nanay Nelly Marcelino. Sabi niya po, Amen, tunay nga ang Panginoon ay nagbigay ng lakas ng loob at tibay ng loob. Ang lahat ng yan ay napagtagumpayan mo na, Sir Daniel. Ayan, thank you so much po, Nanay Nelly Marcelino. And of course, kay Lay Mau. Ayan, thank you for watching also. At sabi niya, marami pong salamat sa magandang awitin ni Mr. Chief Nani. Ayan, thank you for your comment. And of course, kay Ma'am Joyce Estilore, sabi niya, nice piece, Sir Nani.
Ayan, this song always inspires everyone that has a dream to chase. Thanks, Sir Nani. I hope hindi maiyak ang ating guest. Ayan. Ayan, thank you so much po sa inyong mga comment, no? Kaya sabi ni Sir Alan Sioson, amen. Yan, tuwan-tuwa rin siya sa story ng buhay ni Sir Daniel. Yan, mga inspiring story. Talaga ang nice nating ibahagi dito po sa ating programa, ano po, ng Awitan at Usapang Puso. Ayun, bago ko balikan si Capdel, marami yung ating comment ngayong gabing ito. Ayan, sabi ni Ma'am Maria, Girly Ricaforte, Sir Daniel Gonzalez, touching po ang story nyo. God bless, keep healthy and safe. Yes, Brother Nani Kalayag, Sir Chip. Ayan, syempre, ang ganda ng boses. Ayun, pati si Kapnetan, talaga naman napapapalakpak siya. Ayan At sabi po ni Nanay Marcelino, Nelly Marcelino, sa lahat ng OFW, kapit lang po kayo at huwag panghinaan ng loob sa inyong kalungkutan at kapaguran sa inyong pagtatrabaho dyan sa abroad. Dahil ang Panginoong Diyos ay lagi kayong sinasamahan sa lahat ng pagkakataon. Ayan maraming salamat po sa inyong mga comment kasi talagang nagpapalakas ng aming loob yan. Hindi lamang po ng ating mga guests, pati po yung ating mga kasama dito sa studio. Kami po talaga ay lumalakas sa inyong pong mga binibigay na komento at pakikipagtalastasan sa amin dito po sa ating programang Awitan at Usapang Puso. Ayan. Siyempre, balikan ko si Capdel. Capdel, at baka meron ka dyang muling question para kay Sir Daniel. Parang wala naman ako question kay Sir Daniel. Na-touch lang ako dun sa sinabi niya na yung pag-alis, iyak talaga yung isang nanay. Naramdaman ko rin yun. Dahil isa din akong OFW na hirap ang maramdaman natin pag tayo ang alis. Saka ito pa nga pala, hindi nyo na itatanong. Itong t-shirt ko, ito yung sinuot ko na papunta rito sa Malaysia. Ito yung sa lahat ng damit ko, ito ang pinagkakaingatan ko. Alam nyo kung bakit? Bigay ko to sa tatay ko eh. Tapos, ang sabi ng nanay ko, Junior, gusto mo ba dalhin yung binigay mo sa papa mo? Sabi ko, dadalhin ko talaga yan, ma. Dahil alam ko sa sarili ko, pag ito suot ko, makakalusot ako ng immigration ng Pilipinas. Sa awa ng Diyos, walang hassle. Dahil alam ko, kasama ako ng tatay ko nung pupumasok ako ng immigration. Ayan, thank you so much. Talaga naman nakakaiyak yung story ni Sir Daniel. At tingnan natin si Capdel nga din na natatouch siya talaga dahil siya ay isa ring ina, talagang magulang na humihiwalay sa kanyang mga anak para itaguyod at pumunta sa iba yung dagat. Ayan, kaya saludo rin po tayo kay Capdel. Siyempre, alam niyo po, ang isa sa sinasaluduhan ko diyan kay Capdel, hindi lamang bilang isang OFW, kundi bilang isang tunay na advocate. Dahil yan po ay kasama ko talaga sa lahat ng uri ng aking ginagampanan bilang isang humanitarian advocate. Si Capdel po ay hindi ako iniiwan, anumang pangangailangan natin sa ating mga missions. Ayan, thank you so much. Salute sa iyo, kapatid. Siyempre, nagpapasalamat tayo dyan. At of course, balikan ko lang, no, Sir Daniel, kasi nakita ko doon sa iyong bio at sa iyong story na ikaw ay nasama rin, na feature doon sa isang news doon sa atin sa tawag doon SMNI Malaysia, sa Malaysia, News Malaysia. Ayan. Siyempre ang doon, ang tawag nila doon sa title is Dear Kabayan. Ayan. Ano ba yung naikwento mo doon, Sir Daniel?
Hindi, nakwento ko din yung paano kung saan ako natutong magluto eh. Dahil pinipresent kasi namin yung lutong Pinoy. Kasi nung nagpunta doon ng SMNI Media, tapos in-interview kami sa isa kung paano niluto to, paano kami natutong magluto. Tapos ang sabi ko naman doon, taas no kong pinagmamalaki kung saan ako natutong magluto. Yan, Tita Edith Gonzales, lalong-lalo na sa nanay ko. Dahil pag sinabi mo kasing Madoka, diyan mo matitikman ang masasarap na lutuin. Kaya Yes. napahanga sila eh. Napahanga Sabutin nyo. Kaya nga, kaya yung mga foreigner dito na, yung mga local dito sa Malaysia, pag nakatikim talaga sila ng lutong Pinoy, talagang mapapamangha talaga sila. Kaya tuwa sila pag Pinoy nagluto talaga. Kaya yung bila sa pagkain kasi nila rito, medyo hanggang ngayon ina-apply ko pa rin. Ayun, may question pa ako. Ayun, Chief Nani, go ahead. Hindi, dapat matikman yan, Daniel, Magbe-birthday na si Cap MG sa March. Padalan mo nga siya. Pwede ba yun, Chief? Ang layo. Para matikman namin yung tulo. Narinig ko si Edith. Si Ka-Edith. Si Edith po ay kasamahan ko dati sa Kabataang Barangay. So, sana nakikinig si Edith para mapadalan tayo. May catering siya di ba? Mapadalan tayo per Mike. Parang Sige. si Ate Edith yata yan. Minsan pinuntahan din ako niyan sa bahay. Pero matagal na yon. Ayun. Edith, tsahin ko yun. Oh, Sa father side. ayun, nag-ano tayo. Ayun. Minsan, sige. Ay, Chief Nani, meron ka pa pong follow-up question? Na overwhelm ako dahil nung dati kasama ko lang puro problema yung pinag-uusapan niya ngayon eh. Ngayon siya maaabot niya na yung pangarap niya. Isa na lang, sabi mo, kalahati ng nawala sa inyo ay gusto mong maibalik. Sa tingin mo, nasaan ka na ngayon? At sabi mo kanina, plano mong umuwi. Siyempre, para madalaw mo si mother. Nasaan ka na ngayon sa punto ng buhay mo? Nasaan na yung nasa ka na? Kung the range of 1 to 10, nasa number 5 ka ba, number 7, o number 9 ka na? Siguro taas no kung pagmamalaki nasa number 6 na ako. Dahil Wow. in almost 3 years ako rito, talagang nagsikap ako na kumuha ng bahay sa Laguna. At hindi nyo na naitatanong, sa awa ng Diyos, kumuha ako ng house and lot sa Piling Best Laguna. Wow. Very good. Diba? Ang ganda. Chief special Social. yun, Feeling best. Mapuntahan na yan. At ito nga pala, ako kasi yung taong hindi magastos eh. Kontento na ako kung anong meron ako eh. Kasi yung hindi na sa nilalahat ko ako na siguro ang OFW na yung pagkasweldo mo dapat may bago ka na. Dapat may bago kang sapatos o bago kang damit. Ako hindi eh. Kung tutusin nga, sabi nga sa akin ng kasama ngayon bakit hindi ka bumili ng miski branded na t-shirt o sapatos? Isa lang din ang katwiran ko eh. Sabi ko sa kanila in 3 years ba? Pwede na bang tirhan yung sapatos? Di ba hindi? Hintay ko muna natapos yung bahay. Ayan. Tama po yun. Actually, bilib ako sa iyo, Sir Daniel, kasi ako rin po bilang isang OFW, hindi rin ako magastos. Talagang I see to it na nasisave ko yung aking pera para sa tamang paggagastosan. Kasi kaya yung ibang OFW po natin, like si
Cap Bell ay ngayon meron na rin siyang nakuha na sarili niyang house and lot. Kaya talagang salute tayo dyan. Sa kabila ng mga pagtulong finances na ating kapatid na si Cap Bell ay talaga naman pinagpapala siya. Nakakasama pa rin yung ating MCBO sa pagpapala na meron siya. Ayan. Katulad po natin, kahit kumikita tayo ng malaki, syempre, wag nating isabay yung luho sa ating sarili. Tignan natin kung tama yung ating paggastos sa ating mga finances. Kasi napakahirap talagang kumita ng pera. Ayun. Yes. Ang nakakatuwa pa, Kap namin sa Captain, pag nagpadala kasi ko ng pera kay mama, talagang hindi niya ginagastos yun. Gusto, ang katwiran niya kasi, hindi naman sa akin to, kay Junior naman to, ba't ito gagastos yun? Diba? Para kukuha lang siya ng konting panggastos, itatabi niya na yun. Hindi ganun siya, parang mahalaga sa kanya yung pera. Ayun. Alam niya sa sarili niya kasi daw na pinaghirapan ko yun. Ayun, syempre thank you so much kay Mami. Ayan. At thank you also for sa comment ni Ma'am Maria Girlie Recaforte. Sabi niya, Sir Daniel, madaling lapitan kahit malayo. Chat lang po, tutulong siya. Kahit sa chat ko lang din po siya nakilala, naramdaman ko ang good heart niya. Ayan. Syempre, no, kaya pinagpapala tayo sa ating pong buhay. Talagang yung pagtulong sa ating kapwa ay hindi natin kinakaligtaang gawin. Dahil yan po ang tunay na kahulugan ng ating buhay. Tulungan natin yung ating kapwa. Kahit po tayo man din ay kailangan ng tulong, syempre. Hindi naman tayo mayayaman. At thank you so much po sa lahat na nagko-comment. At sabi ni Kapnetan, God bless sa inyong pagsusumikap, Sir Daniel. Ayan. Sir Daniel, I still have another question for you. How do you consider Malaysia as a place of what? Parang ako as OFW in Dubai, syempre sa akin, for me, Dubai is a place of gold like that. Sa iyo, how do you consider yung Malaysia? Kung tutusin, Ngayon, na naitulong sa buhay mo. Kung tutusin ang Malaysia, para ka lang nasa Pilipinas din eh. Dahil pareho lang din tayo ng oras. Pero, miski saan tayo pumunta eh. Kung saan tayo pumuntang bansa, kung ang sarili mo sa pagsisikap ng trabaho, talagang aasenso ka eh. Tapos yung advice ko nga dun sa mga napupunta sa ibang bansa, dapat talagang dala-dala yung dedikasyon mo sa sarili mo na talagang gusto mo talagang tutuparin mo yung pangarap mo kahit saan ka pumunta sa lupalop ng mundo. Ayan. Thank you so much, Sir Daniel. Parang gusto magsalita ni Chip Nani. Hindi, nakita ko yung niya. Yung talagang porsigido siya. Ang makwento ko lang kasi talagang tama yung sinabi ni Maria Girlie, na pagkaya may tutulungan, nag-uusap kasi kami niyan sa chat na mahal na mahal kasi niyan yung barangay ng Sipak dahil dito siya lumaki at marami tayong kaibigan dito barangay Sipak. So nag-aano nga ako sa kanya parang sabi ko, nasa malayo ka na, maganda na buhay mo pero lumilingon ka pa rin sa yung sa pinanggalingan mo, which is tama dahil yung mga nakatulong sa iyo dati dapat aalalahanin natin dahil sila rin ang magtataas lalo sa iyo, di ba? Yun lang, wala na akong ganong question dahil gusto ko lang siya na patuloy mo yung ginagawa mo, Daniel, at samahan natin ng dasal at magkikita pa rin naman tayo at yung pangarap natin tutuparin natin yan. Ayun, thank you so much, Chip Nani, sa iyong inspiration word for Sir Daniel. Ayan, habang pinag-aayos natin na music si Chip Nani,
Cap Del, balik ako sa iyo. Baka meron kang gusto ring sabihin kay Sir Daniel. Na-amaze lang talaga ako kay Sir Daniel sa mga ano niya, narating niya sa buhay. Eh, biro mo yan, nagpapadala siya, hindi ginagasto. Eh, saan ka pa makakakita ng ganyan na ipapadala niya tapos walang hindi ginagasto ng pinapadalahan niya. Mapapasa na all ka na lang. Ano? Alam nyo, makwento ko lang, no? Minsan matatawa ka sa nanay ko eh. Ang katulad kasi ng nanay ko, ganito. Alam mo, Lord, hindi sa akin mahalaga ang pera eh. Mas mahalaga sa akin yung perero sa Toblerone eh. Di ba? Yun lang ang perero lang sa Toblerone. May papuntahan talaga yung yung pera pag gano'n ang hahawak. May mapupuntahan talaga. Eh, sabi ko naman sa kanya, di gastusin ko, wala namang problema dyan. Real little invest ng bahay, o di ba? Ayan, ayun habang Sige. nagpe-prepare si Chief Nani. Pasukan na natin ang kanta yan. Magandang awitin. Ayan. Nung last time, pagka nagla-live ako, mag-chat si Daniel. Kasi inspirasyon niya talaga. Lahat naman tayo inspirasyon ng ating mga magulang. Lalo na ang tatay tsaka nanay. So, ito lagi niya request favorite, ano yung theme song ata ng mother niya tsaka father niya. Diba? So, kay mother tsaka sa tatay mo. Yan. Ay, sandali. Game. Thank you pala sa YouTube, ha? Where do I begin to tell the story of what great love can be? The sweet love story that is older than the sea. The simple truth about the love she gave me. Where do I start? With her first hello, she gave a meaning to this empty world of mine. There'll never be another love, another time. She came into my life and made a living fine. She fills my heart. She fills my heart with very special things, with angel songs, with wild imaginings. She fills my soul with so much love that anywhere I go, I'm never lonely with her alone. Who could be lonely? I reach for her hand. It's always there. How long does it last? Can love be measured by the hours in the day? I have no answers now, but this much I can say. I know I'm near till the stars over the way, and she'll be there. Buhay ko at sa lahat po ng mga
OFW na nasa ibang bansa. Ito pa rin lang natin ang ating pangarap at tatag ng loob at dasal sa ating Panginoon. Gabayan po kayo lahat ng naitapan. At huwag niyo nang kakalimutan ang bansang inyong pinagmulan. Maraming salamat. Thank you. Yan, thank you so much sa makabagbag damdamin na awitin talaga ni Chief Nani. Ayun, Sir Daniel, bakit naiyak ka yata? Ano po yung iyong nararamdaman dun sa awit ni Chief Nani? Kung tutusin kasi, ngayon kasi may pinagdadaanan din kasi ako ngayon eh. Dahil nag-positive kasi ako sa COVID. Alam mo, hirap eh. Alam mo yung kaliga ng isang ina, inahanap ko, pero ang layo. Diba? Tapos, minsan napapaisip na lang ako eh. Lord, paano ba to? Bigyan niyo pa ako ng lakas para matapos ko yung pangarap ko. Tapos kanina, nag-test rate ako kanina. Medyo malabo na yung sa positive eh. So, sabi ko, Lord, eto na ba yung sign? Kaya tapos, sabi ko nga, sa Lord, miss na miss ko na nanay ko. Sobra. Kaya nga, iiwasan ko rin minsan kausap ko ang nanay ko. Dahil mag-iiyakan ng kapit dalawa eh. Kaya tapos nga nalaman niya nga nag-positive ako eh. Pero okay lang. Fight pa rin ng fight. Dahil alam kong kaya ko to. At alam din ng nanay ko, kaya-kaya ko. Malalagpasan ko to. Yung problema na to. Thank you so much, Sir Daniel. Talagang, syempre bilang isang OFW, naranasan ko yan eh. Nung ang aking father din naman ay nawala. Talagang nung bumalik ako ng Dubai, napakasakit. Alam niyo po ba na in 5 months time, I spend almost 100,000 pesos in my pang-call sa Philippines because sobrang sakit, sobrang hirap na tayo mawalay talaga sa ating pamilya, sa ating mga magulang, sa ating mga loved ones. So, talagang kami ni Capdels, Chief Nani, alam ko, nakaka-relate tayo, nararamdaman natin kung ano yung nararamdaman ni Sir Daniel tonight. Pero yun nga po, Sir Daniel, syempre, di ba, dito po sa aming programang Awitan at Usapang Puso ay magiging parte ng iyo pong buhay at malaya ka po na kayo po ay manawagan dito palagi sa amin at kung gusto nyo kami makasama, just call lang po. Just call one click away dito po sa ating messenger at kakausapin namin kayo. And yun, thank you also for Ma'am Joyce Estelore. Ang sabi niya po, damang-dama po ni Sir Nani ang lyrics ng kanta po. Ayan, talagang pag kumakanta si Chief ay daman niya talaga yan. Kaya nga tayo po, nadadama din natin yung awit kasi nagmumula sa puso. Ayun, and sabi ni Nanay Nelly Marcelino, ang ganda naman nung kinanta mo, Sir, kinanta para kay Sir Daniel. Parang naiyak yata siya. Actually po, naiyak po talaga siya. And kami rin po dito sa studio, si Capdel naiiyak din dahil nga, syempre bilang isang magulang, bilang isang nanay, kung ako nga ay single, kumbaga may partner, pero hindi katulad ng isang may anak, na sobrang namimiss yung family sa ibang bansa. How much more yung talagang katulad nila Capdel, nila Daniel, na talagang sobrang namimiss yung kanilang pamilya. Kaya hindi mo maiwasan, minsan luluha tayo kahit nasa harap tayo ng camera. Ayan at thank you also for this comment, Ma'am Maria Girly Ricaforte. Ang sabi niya, Chief Nani also ay madaling lapitan. Chat lang po din, kaya pala magkakilala sila ni Sir Daniel, same with a good heart. Ayan.
Thank you po sa inyong magagandang comment sa ating pong mga kasama dito sa studio. And of course, Sir Alan Sioson, ang sabi niya po, ang ganda naman po ng song. Ayan, Chief Nani. Ayun, at tayo, we're enjoying the program, we're enjoying the show. At tayo ay nakaisang oras na pala ng ating balitaktakan at kwentuhan dito po sa ating programa. But before tayo po ay parang nakulangan yata si Sir Daniel sa kanyang pag-guesting dito. Ayan. At actually, Sir Daniel, no, itong ating programa, sa amin po bilang isang host at co-host ng programang ito, talagang we try yung aming pong guest ay ma-feel lang natin that we're just like kwentuhan sa isang, alam nyo, sa isang sala, parang ganun. Kaya laging nauubusan po kami ng oras dito dahil nafe-feel talaga yung parang magkakasama lang tayo dito sa ating programa. But for the last question, Capdel, do you have still another last question for Sir Daniel? Nakamute. Pauwi ka na ba, Sir Daniel, dito sa Pilipinas? Siguro may inaayos lang ako at pauwiin rin kami dahil gaya po ng sinabi ni Sir Nani Kalayag, may tatapusin pa kaming gagawin dyan sa Sipak. Ayan. Thank you so much, Sir Daniel. Siyempre, Chief Nani, meron ka pa pong isang awitin. Yes po, go ahead, Chief. Meron. Bago ko offer ng isang awitin. Siyempre, lagi pinaiiyak mo si Daniel. Pero tanungin natin yung niya. Siyempre, iba rin yung pagmamahal sa magulang. Tanungin nga natin kung may nagpapaligaya na sa kanya. Valentine's Day ngayon Dapat malaman natin yun. Kung meron nang nagpapaligaya sa puso ni Daniel. Ayan na, Chief. Ayun, parang hindi makasagot si Sir Daniel. Meron siya. Kaya nga, magugulat na lang ang pag-uwi ko ng Sipak. Dahil bibit-bitin ko na pag-uwi ko ng Sipak At ako mismo maglalagtad sa Sipak pag-uwi ko ng Pilipinas. Ayan. Very good. Ayan. Yung kanyang labidabs. Ayan palakpakan talaga. Actually nga, inaayos na nga yung papel Ayun. Very. Ayan. Offer natin ng last song ba to, May? Last song Yes pa po, tayo? Chief. Tayo overtime again. Sige. Masaya yung kwentuhan. Yeah, meron akong isang kanta na puro luma talaga adaptable na kanta Pero to offer ko sa kay May. Ito gusto ko laging kinakanta to Dahil, sabi ko nga, kahit na anong ginawa mo, darating ang panahon, ginawa mo to para sa sarili mo, para sa iyong pamilya. Pero wag sana ako mabaril dito. Kanta yun. And now the end is near, and so I beg final curtain. My friend, I'll say it clear. I take my case, of which I'm certain. I live a life that's full, itch and the highway and more, much more than this. I did it my way. Regrets, I've had a few,
But then again, too few to mention. I did what I had to do, and so it through without exemption. My plan is but of course each careful step along the byway, and more, much more than this, I did it my way. Yes, there were times, I'm sure you knew, when I did off more than I could chew. But through it all, when there was doubt, I gave it up and spit it out. I faced it all, and I stood tall and did it my way. I've looked and cried, I've had my fill, my share of losing. As now, as days subside, I find it all so amusing to think I did all that. And may I say, not in a shy way. Oh no, not me. I did it my way. For what is a man? What has he got? If not himself, then he is not to say the things he truly feels, and not one of these. The record shows I took the blow and did it my way. Yes, mabuhay po tayong lahat at salamat. Mabuhay po lahat ng mga nasa ibang at mabuhay ang mga taga-Sipak Almasen. Yun, thank you so much sa Salamat po. Chief Manny Kalayag. Ayan, nagpapasalamat din po tayo sa panonood ni Sir Romulo de los Reyes from Bulacan. Ayan, maraming salamat po, and basa lang po ako ng ilang comment dito bago natin balikan si Sir Daniel. Sabi ni Kaplen Silvestre, Ay, babatiin ko lang si Pam, ha? Yes, Chief Manny. Go ahead, Chief. Hindi, si Pam, nanonood si Pam. Hello, May. Good evening. Yan. Baka maano ko outside bigla ko. Ayun, magandang gabi po. Ma'am Pamela Kalaya, thank you for watching. Ayan, sabi ni Brian Nava Nortes, relax, mama, ganda ng boses, God is good all the time. Ayan. And thank you for always watching Lee Mao. Muli magandang gabi po sa lahat. Ayan. Ma'am Nimpa Liege, ang galing naman ng kanta ni Sir Nani, tamang-tama sa testimony ni Sir Daniel Gonzales. Ayan. Maraming salamat po sa lahat na nakasama namin ngayong gabi. Talaga namang itik na itik sa kwentuhan at comment ang ating pong programa ngayong araw na ito. At kami po ay pinasaya nyo rin po dito sa ating studio. Ayun, syempre, bago tayo bumitaw sa ating programa, Sir Daniel, actually Kap din tawag ko na sa kanya kasi gusto niya rin maging volunteer ng ating samahan ng MCVO at talaga naman po nagpapasalamat tayo sa kanya. Actually, I just wanna announce here live
talagang si Sir Daniel ay napakamatulungin. And this coming first week of March, we will having feeding program dito po sa Navotas City, sa NBBN. And Sir Daniel was committing himself para po magkaroon din ng part dito sa ating feeding program. Ayan, also thank you for Amelki Maldita Chinek Nemo. Ayan, from Dubai. Thank you also po. Ay, from Abu Dhabi. Thank you for watching, Ate Ami. Ayan. Maraming salamat po. Ayun, Sir Daniel, yung advice at parting words, pagsamahin na natin dahil kulang na tayo sa oras. Ano yung iyong advice sa mga OFW na bago pumunta sa ibang bansa? Unang-una, no, gaya ng sinabi ko kanina, dapat buo ang loob kung pupunta tayo sa ibang bansa. Tapos, tignan din natin kung ano magiging kultura ng ibang bansa. Kasi sa ibang bansa kasi, di ba, iba-iba ang mga kultura. Di ba? Dito ko nga natutunan kung paano makisama sa mga lokal. Kung paano makipaghalubilo. Hindi pala katulad sa Pilipinas, pwede mong usapin ng ganito lang. Parang wala kang paggalag dito, hindi pwede. Dahil konting pagkakamali mo lang, talagang ano ka. Saka dito, nung wala pa akong working visa, ultimo sa Pilipinas, hindi ako natatakot sa polis. Dito natatakot ako sa polis. Dito ko talaga natutunan talaga yung takot. Kasi first time ko kasing mag-abroad eh. Kaya advice ko lang sa mga gustong nais na pumunta rito, tatagan lang ang loob. At iwasan ang maluhong gastos. Dahil darating ang panahon, panigurado, mapapagod din ang katawan natin. At mahirap umuwi ng Pilipinas na ang dala mo barya lang. Mahirap dahil ang kalakaran ngayon, lalo na sa Pilipinas, wag lang sanang mamasamain, lalong-lalo na sa mga kamag-anak. Ito lang, napakasimple lang ang sasabihin ko. Real talk ako. Prangka ako magsalita. Mahal ng tao, mamahalin ka ng tao pag marami kang pera. Natutunan ko sa sarili ko, yung sa pagtulong ko, doon ko binubuhos lahat. Pero, ang tao may nasasabi pa rin. Kaya minsan nakakasama ng loob. Kaya advice ko lang, kung gusto talagang mag-abroad, mag-ipon. Hanggat kayang magtrabaho, mag-ipon lang. Yun po. Thank you so much, Sir Daniel Gonzalez, sa iyong advice at napakagandang istorya ngayong gabing ito. Alam ko na sa dami na nagko-comment sa atin at sa dami ng nanonood sa atin ngayon, alam ko po ay nagkaroon ng lesson yung ating mga kababayan at alam ko rin po na ito'y tatatak sa kanilang puso ang istorya. Isa pa pala. Go ahead. Nagpapasalamat din ako sa mga tao na kung paano ko naiangat dito. At lalong-lalo na yan sila Maureen Tan. Si Maureen Tan kasi ang unang tumulong sa akin dito eh. Tapos yan si Pastor Orlando Garcia. Hindi talaga ako tinantanan yan. Miski busy ako, talagang pinag-pray ka yan. Tapos, Sir Nani Kalayag, si Tita Edith Gonzalez, yung tsahin ko, na talagang matigas na ulo ko, pero nandiyan pa rin siya para sa akin. Tapos, si Cherry Javier,
talagang ang laki ng naitulong sa akin yung Terry. Kaya walang katumbas yung ginawa sa akin. Tapos, sa mga kasamahan ko sa trabaho ngayon, hanggang ngayon, tinutulungan pa rin ako. Paano ako maiangat? Dahil napaka-supportive nila sa akin. At panghuli, ang pinaka-the best talaga sa buhay ko, ang Mama Lori ko. Sabi ko, Ma, ito lang lagi mong tatandaan, Ma. Mahal na mahal kita, Ma. Mahal na mahal ko kayo dyan. Basta, ingatan mo lang lagi ang sarili mo. Huwag kang masyadong, kasi nanay ko matigas din ang ulo nito eh. Pag sinabi mong magpagupit, ayaw magpagupit eh. Diba? Kaya Ma, basta ingat lang palagi, Ma. Hayaan mo, makakaraos na din tayo. At konti-konti na lang, Ma, yung kinuha kong bahay doon, ititira kita doon. Huwag kang mag-alala. Ililipat kita ng Laguna. Ayan, syempre maraming salamat Sir Daniel sa iyong oras at panahon talaga na pinagkatiwala at binigay dito sa ating programang Awitan at Usapang Puso at sa iyong napakagandang istorya na talaga namang alam ko na umantig sa puso ng ating mga manonood ngayong gabing ito. Ayan, at patuloy po tayo nagpapasalamat, no? At bumabati si Nanay Nelly Marcelino kay Ma'am Pamela Kalayag. Ayan, binabati raw po si Ma'am Pamela Kalayag. Ayun, at sabi ni Ma'am Joyce Estelore, ingat ka din Sir Daniel Gonzales. Salamat sa inspirasyon na na-share mo ngayong gabi. Ayan. Thank you po sa lahat po ng sumama sa amin at sumabaybay. Ngayong gabing ito, nagpapasalamat po kami sa inyo. Ayan, Chief Nani, ang iyong word po para kay Sir Daniel at ang iyong parting words para sa ating mga viewers. Gusto ko lang pasalamatan si Daniel sa pagbahagi ng kanyang buhay. Walang nalaman yung ibang bahagi na yan. So, hindi niya kinakwento sa akin yan. Hihintayin pa pala yung show natin. Tapos, sa inyo, sa ating mga nakasama, Kap MG, Kap Del, at sa ating staff, salamat po sa inyong pagtsatsaga sa amin. At iiwanan ko lang kayo at sa lahat po ng nanood at mga nakagusto sa ating kanta. Sa susunod po ulit, gandahan pa rin natin. Ito po yung last parting words, forward lang. Work hard, dream big. So magtrabaho lang niyo. Dahil ang ating pangarap sa buhay. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ito po si Nani Kalayag. Ayun, thank you so much Chief Nani Kalayag. Ayan, at bago nga pala tawagin si Kapdel, bago ko tawagin si Kapdel, ay nais ko lamang pong magpasalamat. Siyempre, natutuwa po ako dahil kagabi nandun po kami sa Peri-Peri sa Malabon. At siyempre, nagbigay ng token yung aming kaibigan, yung manager po ng Peri-Peri Malabon, si Sir Ronnie. Ayan, Hilbuena. Thank you so much, Sir Ronnie Hilbuena ng Peri-Peri Malabon. Ayan, sa Fisher Mall Malabon po, second floor. Nagpapasalamat tayo, nagbigay siya ng token para sa akin. Ayan, thank you so much. Ayan na. Ano sa birthday ko? Joke lang. Go ahead, Kap. Ano nasakyan ng aeroplano papunta ng Pilipinas? Ako po, ano ba nasakyan ko? Nakalimutan ko na. Hindi po, Emirates Saudi Airlines, Philippine Airlines. Tama-tama to. Emirates po, Emirates. Tama-tama to, Emirates to. Ayan, thank you so much Thank you. Wow. Ilagay ko yan sa aking bahay.
Yung sa akin, hindi pa nakakalipad dito sa Pilipinas, Hindi no? lumipad. Ayan, thank you so much, Sir Jesniel naman. Grabe, maraming salamat po. Talaga naman, no? Actually po, dito sa ating programang Awitan at Usapang Puso, kami pong lahat ay talagang libre, free, na kami po yung nagbibigay ng kaligayahan sa inyong lahat. At if you can see yung ating pong nasa baba, meron po diyang lumalabas na GCash, video account, yan po ay bahagi ng aming pong ginagawang charity works ng Awitan at Usapang Puso. As I have said, ito pong darating na first week ng March ay magkakaroon kami ng feeding program para po sa mga bata dito po sa lugar ng North Bay Boulevard North, Navotas. Kaya po, sino po yung mayroong magagandang kalooban, please po, you can send your donations at tulong para po sa ating mga bata dito po sa lugar na ito. And of course, siyempre, not but not the least, ang aking co-host also, partner ng Awitan at Usapang Puso, Capel, yung words para kay Sir Daniel at ang iyong parting words. Thank you, Sir Daniel, sa istorya ng buhay mo. Napaka-inspiring. Pati ako naiyak na din eh. Thank you din sa mga nanonood. Ang masasabi ko lang na sa mga kapwa OFW, maging matatag lang tayo at lawakan na natin ang ating pag-uunawa. Mag-pray lang tayo palagi sa Panginoon para matupad natin ang ating mga pangarap. At sa nagbabalak pa na maging OFW, isipin ng mabuti kung ano ang ating mararating sa ibang bansa. Maging, tawag dito, palakasin natin ating loob. Kung hindi mo kayang loob mo na pumunta sa ibang bansa, huwag mo nang planuhin na pupunta ka pa doon kasi ang hirap na maging isang OFW. Maging matatag lang tayo palagi sa buhay. Maraming salamat sa lahat ng mga nanonood, sa mga kasama ko dito sa studio, sa special guest natin, kay Sir Daniel, at sa technical team. Maraming salamat po. Ito po ang inyong Capel. Maraming salamat. Thank you so much, Capel. Talaga naman, syempre, parang inspired kami ngayon na Sir Daniel. Masaya kami at nagpasaya rin sa atin yung ating mga nakasama dito sa studio at yung pong nag-comment sa amin ngayong gabi. Kaya sana lagi po sa programa natin every Tuesday and Thursday, huwag niyo po kami kalilimutang panoorin dahil habang nakakasama niyo po kami at sinasamahan niyo po kami po ay nagkakaroon lalo ng lakas ng loob at ng lakas para ipagpatuloy yung aming voluntaryong ginagawa ng pagpapaligay at pagpapasaya sa iba't ibang klase na uri ng tao po. OFW, ating mga kababaihan, mga kalalakihan, kabataan, dito po all over the world. Kaya lagi niyo po kaming samahan at of course, thank you so much Chief Nani, Capel, thank you so much sa pagsama sa akin sa araw-araw. And of course, Daniel Gonzales, maraming salamat po sa pag-guest sa amin. Thank you so much, sir. At alam po namin na marami pa tayong pagsasamahan dito sa ating mga charity works. Ayan, maraming salamat at in the name of Founder Bong David, ito po ang inyong programang Awitan at Usapang Puso. Cap NG Garcia, signing off. Babay po sa inyong lahat. God bless. It's been a while since he has left. Had some time to self-reflect, so now I'm writing this to you. I'm really sorry in advance for every time I have to ask you if you might have changed your mind. And baby, does it make me crazy thinking about you every day, wishing you'd appear. And maybe I'm losing it 'cause lately
talk. Miss Independent never worked for me. Now I don't really mind. There's nothing wrong with needing you. Anyone who wants to criticize isn't worth the time.